Dai na nakadulag pa sa ginibong hot pursuit operation kang Pilar Municipal Police Station. Ang sospek sa pambabadilgadan sa 38 anyo sa si Joel Morante kan Barangay Salvacion, Pilar, Sorsogon. Poco mas o menos alas 4:30 ning hapong kang Pebrero 19. Sigun sa hepe kang Pilar MPS, katrabaho man sana kang biktima sa sarong gasoline station ang security guard na sospek na si Henry Mancera, kan Barangay Poblacion, Castilla, Sorsogon, na nasusog ninda sa residensya kan Tiyuon kani sa Barangay Mayundaraga, Albay. Na-recover sa posisyon ni Mancera ang sarong caliber 9mm arms core na kargado ning 4 na bala. Suspect natin was a duty guard no time. Ang duty din na doon supposedly is 24 hours. But then, during our follow-up investigation, wala na yan. Nowhere to be found na yung investigador. So, nung malaman namin yung exact location, pinunta na namin. So, fortunately, andun yung suspect, then hindi na rin naman siya nag-resist. Kasi nga sabi niya, may plano din naman talaga daw siyang mag-surrender. Sa investigasyon, gikan ang biktima sa pagkarigo sa salog, mantang pauli, kinumpronta subot inikan sospek asin basang na sanang binadil. Tama ning bala sa abaga ang sinapok ang biktima. Naloy nang may day pagkakasinabutan sa sospek. Based doon sa investigation natin, doon sa pinangyarihan, then yung declaration din itong suspect is muli yung biktima. Every time na nalalasa yung pinupuntan, sabi ng muli siya. There was a time na parang kinuha yata yung baril niya, pinaglaruan, na nagsasabi na sharpshooter daw siya, yung biktima. But again, those are allegations. So, sa court niya na napatunayan. Nasa kustudiya na kang nasabing hepatura ang sospek na naampang sa kasong homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal